ni. Amo amaning bike. Itan ato dulan nalulot yung bike. Ha? Pamitan ko na ako ni. Murag ako, maning hinulman ni. Alam, murag na ogid ni. Asa mo ka ni, Gika dong? Manipalit dito. Ha? Ito dyan mo na napalit? Oh no! Kanang naidua ka. Butchokoy niya oh. Sila ditong kawat anak ko ang bike di ay. Dong. Murag ako agyan ni dong. Ako ni nakuan. Ako ning kuaon ni kay ako kadakop kung dua ani. Patay ko mo. Tawa na to. Ako di balian good. Ha? Ay mo na din ni nabarian. Asa man to? Katong na dito, mo to? Ha? Mutang dua? Ako atuon sa to. Wala sa kadri ha. Ako istoryahan to. Hoy! Kumo na itong nakuha sa kong bike ha? Ano man? Di kuha itong bata dito. Sige, gaguyo na itong bike nako dito. Usay kami. Kisay gaguyod. Itong bata? O di siya ikuan. Kuan anong bike? Ano siya na kamo magunang may kuha to. Kaya kamo may gabaligya. Usay kami. Na siya'y gadala-ala dito. Amo nga siya. Kamo tong duwa akong lakitan. Gilanat kamo atong kang adlaw. Usay kami. Usay kami. Nga. Hindi na kami katambay dire. Ningon tong bata na kamo kono. Ay di siya pautan dito. Ayaw kami kay wala nagpapala ng bike dito. Bantay mo hakulat mo dire ha. Kung pangatanon tong bata. Sige, pautan na dito. Katatid dun, oy. Sagain na tulit ko sila. Hala, nawala tong bata, nilakaw na. Pastilan, giuwat, ragagawa tong duwa, oh. Sila gitong kuha sa kuwang bike yun. Sila gitong nangawat ato. Ilang gilagan, nang gibaligya nila tong bata. Pastilan, nauwat, gito, nakuha, gito atong duwa yun. Ay, sao na ako itong pagbulong ng bata ato. Inusinti na bagay nawong to. Sa dugoy ito ba ito itong unahan na ko eh. Buwat rago itong doon pakitaan ako itong ako sa bulong itong bata ito ba signapa to dito. Maaptan ito na ako. Tawala to. Nawala inyong bike. Katong bata ito nawala man. Nilakaw na. Tagan mo itong tawala to dito. Dito makita niyang bike. Ha